Magandang araw po sa inyo mga kalakbay. Ako po ulit ito si Cesar, yung manlalason sa Capiz. Pero sa ngayon po ay nagbabagong buhay na ako. Nais ko lang pong ituloy ang naudlot kong kwento tungkol sa isang matandang bagong salta sa lugar namin. Sisimulan ko na po ang kwento. Habang nagiinuman kami, ay napansin ko ang isang matanda at napag-alaman ko sa kaibigan kong si Makoy na dayo lang ito sa lugar namin. Kaya naisip kong manmanan ito ng palihim. Isang gabi habang patungo ako sa bahay ni Clara upang umakyat ng ligaw, ay nakasalubong ko itong matandang bagong salta, kaya inunahan ko na ito ng bati. Tumingin lang ito sa akin at ngumiti habang patuloy lang sa paglalakad. Nakakailang hakbang pa lang ako papalayo sa kanya nang tanungin ko ito kung ano ang pangalan niya. Ngunit sa paglingon ko ay laking gulat ko dahil hindi ko na ito mahagilap pa. Kagad kong inilibot ang paningin ko. Nagbabaka sakaling masipat ko pa ang matanda. Ngunit habang tumatagal ay hindi ko talaga ito mahagilap. Kaya nagpatuloy na lang ako sa paglalakad ko noon, kalakbay. Nang makarating na ako sa bahay ni Clara, ay magiliw naman akong tinanggap nito, ganon din ang mga magulang nito. Nung nag-uusap na kami ni Clara sa may beranda, ay may napansin akong asong maitim sa hindi kalayuan. Nahagilap kasi ito ng liwanag ng ilaw. Kaya nakita ko itong matalim na nakatitig sa bahay ng nililigawan ko. Ilang sandali pa ay lalabas sana ang kapatid nitong buntis. Kaya sinabihan ko itong wag munang lumabas. Dahil kutob kong may kakaiba sa paligid. Sabay turo ko dun sa isang asong kanina pa nakatingin sa bahay nila. Lumipas pa ang ilang oras ay nagpaalam na ako kay Clara na uuwi dahil malalim na ang gabi. Tumango naman ito at humalik na sa pisngi ko. Pagkatapos ay nagpaalam na ako sa mga magulang nito. Lumipas pa ang mga araw ay patuloy pa rin ang mga hindi magandang nangyayari sa baryo namin at mas lalo pa itong lumala. Hanggang sa may isang ginangang lumapit sa akin at nakiusap na gamutin ko ang anak niya dahil napag-alaman niya sa kapatid ko na sinabi nitong ako ang nagtanggal ng lason at nagpagaling sa pamangkin ko. Naawa naman ako dito kaya tinulungan ko ito. Saglit kong kinuha ang halamang gamot sa kwarto ko at nagtungo na ako sa bahay nito. Doon ko napagtanto na hindi lang iisang bata ang may sakit sa loob ng bahay nila. Kung hindi 6 na bata ang naandon at pawang nagsusuka. Tinanong ko naman ng mga ito kung bakit hindi nila agad dinala sa ospital. Ayon naman sa ina ng mga bata ay wala kasi silang pera. At kahit nga pambili ng gamot ay wala rin. Isa-isa ko nang ginamot ang mga ito. At pagkatapos ay lumabas ako ng bahay nila at may hinanap. Nang mapagtanto at nakita ko na ang hinahanap ko, ay tsaka na ako nagsalita sa kanila. Sinabi ko sa mga ito na nilagyan ng marka ng aswang ang bahay nila. Kaya magdoble ingat sila. Dahil alam kong mga bata ang puntirya ng aswang. Isang hapon nun, kalakbay, habang nagkakape ako sa may bakura namin, ay napansin ko ang isang matanda sa hindi kalayuan na parang may minamatyaga nito. Hindi ako nagpahalata na tinitignan ito habang nagkakape. Ilang sandali pa ay may lumabas na bata sa bahay na kinatatayuan ng matanda. Tinawag niya iyon at binigyan ng candy. Kaya kaagad ko itong nilapitan at kinuha iyon sa bata. Tiimbagang kong tinititigan ng matanda at tinanong kung bakit niya binigyan ng candy ang bata. Masyado ka ng pakialamero, bata. Baka hindi mo kilala ang kaharap mo. Pagbabanta ng matanda sa akin. At matalim na tumitig ito habang naglalakad papalayo. Bumalik naman ako sa bahay para tapusin ang pagkakape. Habang hawak-hawak ko ang candy, ay inilagay ko iyon sa basong babasagin at nilagyan ito ng tubig. Pagkatapos ko itong lagyan ng tubig, ay inusalan ko iyon ng orasyon
Laking gulat ko nang matapos ko yung usalan ng orasyon. Dahil biglang naging kulay itim ang tubig na laman ng baso. Doon ko naisip at napagtagpi-tagpi ang mga nangyayari. Kaagad akong gumawa ng plano bago pa mahuli ang lahat. At plano kong ibalik sa matanda ang lahat ng ginawa nito sa mga kabaryo ko, lalong-lalo na sa mga batang walang kamuwang-muwang sa mundo na nadadamay lang dahil sa tawag ng laman nito. Kinagabihan ay palihim kong tinungo ang bahay nito. Sa masukal na bahagi ako dumaan upang hindi ako mapansin ito. Habang papalapit pa lang ako sa bahay nito ay may naamoy na akong kakaiba. Isa iyong napakabaho na akala mo ay may patay na hayop na matagal nang nabubulok. Dahan-dahan ako naglakad upang hindi makagawa ng anumang ingay. Nang malapit na ako sa likod bahay nito, ay may narinig akong ingay ng aso na nagagalit. Kaya bahagya akong nagtago sa may mayayabong na damuhan at sinilip ko iyon. Malakas ang kabog ng dibdib ko noon, Kalakbay. Dahil sa sobrang takot at kaba. Muntikan pa nga akong himatayin sa takot. Nang paghawi ko ng damo, ay may nakita akong isang figura ng tao. Bahagya akong lumapit upang malaman ko kung sino ito. At nang makita ko na, ito yung matandang lalaki. Nakatagilid ito sa harapan ko habang nilalantakan ang bitukan ng aso na nagsisitalsikan pa ang mga dugo. Kaya kitang-kita ko noon kung paano niya ito lantakan at nguyain na animoy sarap na sarap ito sa pagkain. Nakahubad lang ito ng pang-itaas na halos napapaliguan na ang buong katawan nito nang nanlulumahid na langis dahil sa kumikintabang katawan nito. At kitang-kita ko din ang mga namumulang mga mata nito at ang mga ngipin na animoy ngipin ng unggoy dahil sa matutuli sa mga dulo nito. Halos maduwal na ako sa mga nakikita ko. Pero pinigilan ko ang sarili ko dahil baka marinig ako nito. Nang mapansin kong abala ito sa pagkain ng hilaw na karne, ay palihim kong pinasok ang loob ng bahay nito. Agad naman ako nagtungo sa kusina. Ilang sandali pa ay nakita ko ang isang basong may laman ng tubig sa lamesa na tinatakpan pa ng plato. Kaagad ko yung binuksan at idinawdaw dito ang hintuturo ko habang nag-uusal ng orasyong panlason. Nang matapos ko ng gawin niyon ay tinakpan ko ulit ito at nagmamadali akong lumabas ng bahay ng aswang ng matanda. Habang abala pa ito sa likuran ng kubo nito, kakakain ng patay na aso. Nang malapit na ako ng kalsada, ay kumaripas na ako ng takbo para hindi ako masundan ng matandang aswang. Hanggang sa makarating na ako sa bahay. Kaagad na ako nagbihis at pasimpleng tumungo sa pamangkin ko na nasa upuan habang naglalaro. Tinanong pa ako ng aking ina kung bakit hindi ako pumunta sa bahay ni Clara. Sinabi ko ditong bukas na lang ako pupunta at medyo hindi maganda ang pakiramdam ko. Ilang buwan ko na ding hindi ginagawa ang mandaw-daw noon, Kalakbay. Maliban na lang sa ginawa ko sa matandang aswang. Kaya naninibago ang katawan ko. Nangangatog ako at medyo bumigat ang pakiramdam ko. Kaagad naman na akong bumalik sa kwarto upang magpahinga na. Pasado 3:00 ng madaling araw. Nang maalimpungatan ako dahil sa nag-iingay ang mga aso ng kapitbahay namin. Umaalulong ang mga ito na animoy may nakikitang nilalang. May naramdaman din akong umaaligid ng mga ibon at huni ng tiktik. Kaya kagad akong kinabahan dahil baka hindi ko napuruan ng aswang at balikan ako nito. Halos magkakalahating oras din ang mga ingay na iyon bago nawala. Kaya nakahinga na ako ng maayos at nakatulog na ulit. Kinabukasan ay nagising na lang ako dahil sa ingay ng mga tao sa labas. Kaagad na akong bumangon at nakiusyoso. Hindi pa nga ako nakakapaghilamos, sipilyo at magsuklay noon, Kalakbay. Nang
Nang makita ko ang nanay ko na kasama ito sa umpukan, ay lumapit ako dito. Nung papalapit pa lang ako, ay narinig ko na ang usap-usapan nila tungkol sa matanda. Ayon kay Manang Marta, na namatay daw kaninang madaling araw yung matanda. Dinig na dinig daw nila ang pag-ungol nito na parang sinasakal dahil sa naririnig nilang pag-ungol. Ayon pa dito, ay palaging may umaalulong na aso sa kubo nito. Ngunit sa tuwing tinitignan nila sa araw, ay wala naman itong alagang aso. At kaninang madaling araw ang malala dahil may mga aswang na umaaligid at halos lahat ng may alagang aso sa lugar namin ay umaalulong. Marami na rin ang naghihinala na yung matanda ang lumalason sa mga tao sa barangay nila. Sapagkat simula nang dumating ito, ay mas lalo pang dumami ang mga nanlalason at halos mga kabataan pa ang dinadali. Ilang sandali pa ay lumabas na sa bahay ng matanda ang mga pulis na nag-iimbestiga. Ayon sa mga ito ay may narecover silang buto ng mga bata at buto ng mga hayop na inilibing nito sa silong ng kubo. At base sa investigasyon ng mga pulis, ay namatay yung matanda dahil sa lason. Bahagya naman akong nakahinga na ng maluwag nang makumpirma kong patay na talaga ito. Dahil wala nang manggagambala pa sa lugar namin. Magpasa hanggang sa kasalukuyang taon po, ay naging tahimik na ang aming baryo, Kalakbay. At nagkaroon na rin kami ng magagandang supling ng asawa kong si Clara. Hanggang dito na lang ang aking kwento, mga Kalakbay. Maraming salamat po.